Kamusta na mga kakusina? Samahan ninyo ako muli at tayo'y magluluto ng isang masarap at masustansyang putahe. Kung maalala pa ninyo, nagluto tayo noon ng isang pansit na tinatawag nilang pansit 1922. Ngayon naman, gagawa tayo ng pansit 2022. Ito ang mga ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas at mantika. Meron tayong bihon, upo, baboy, hipon, at gulay-gulay gaya ng carrots, repolyo, at saka Baguio beans. At kung ano pang gusto ninyong ihalo sa ating pansit. Simulan na natin ang ating pagluluto. Ang gagawin muna natin, balatan natin ang ating upo. Hiwain natin ng ganyan. Magbuko tayo ng lines. Tanggalin ko muna itong ating balat. Magigisa na po tayo. Maglalagay na ako ng oil. Bawang. Huwag natin pong pabayaan masunog ang ating bawang. Sibuyas. Yung ating giniling na karne. Lagyan po natin ng atsuete. Maglalagay po tayo ng water. Lagyan ko pa ng konti para lumambot yung karne.
Lagay ko na itong Baguio beans natin. Grated na upo. Huwag po natin lalagyan maraming tubig kasi nagtutubig itong opo, no? Ito po, natutuyo siyang masyado, maaari din tayong maglagay pang konting-konti ng water, no? O kaya kung may broth, para naman po sa mga vegetarian, huwag na kayong maglagay ng karne o ano, basta itong gulay na lang at saka asin, paminta sa ilalagay ninyo. Okay rin po. Tsaka kung anong gulay ang gusto nyo ilalagay. Low konti ang ating apoy. Tinawagan po natin ng Pansit 2020 ito. Parang ginaya lang po natin yung 1922. Kaya lang, ang diferensya lang po, ang mas maraming gulay ito at yung parang noodle natin ay gulay din, yung ating upo. No? Pero maglalagay din tayo ng konting a little of bihon para absorb po niya yung tubig na nandito sa ano, para makapag-stand po siya. Halos gulay po ang sahog niya. Kasi tapos Christmas, tapos na po ang New Year. Parang nakakahumay na yung panglasa natin. Kaya po, ito naman ang siserve natin. Dagdagan na lang po ng asin o kaya patis sa taste ninyo. At pinakalas po, maglalagay na tayo ng ating sesame oil. Magpe-plating na po tayo. Ito po, luto na ang ating Pansit 2022. Sana po, sa natutunan ninyo sa amin, maisasama ninyo ang recipe ito sa lahat ng recipe pansit throughout the year na sa fiesta, sa birthday, sa darating na Christmas, throughout the year po. At ang kusina at kusina mo, binabati po kayo namin lahat ng maligayang bagong taon at sana po ay very, very prosperous ang taon na ito para sa inyo. Taon na 2022.